So yun, hello fellow growers. So welcome back to my YouTube channel. So ngayon, pag-usapan naman natin at ituturo ko sa inyo kung paano nyo itatanim yung binili nyong talbos ng kamote sa palengke. Ayun, so ngayong quarantine, kailangan natin magtipid ng pera at kailangan natin gumawa ng mga paraan para makatipid tayo at the same time nakakakain tayo at yung kinakain natin ay masusustansyang pagkain. Ayun, so ayan, sarap ka partner ng pritong isda ang talbos ng kamote. At yun ang ulam namin ngayon, kaya bumili ang aking nanay o ang aking mami ng nito. So ayun nga, tuturo ko na sa inyo. So ayun, kapag bibili kayo ng talbos ng kamote, dapat ang bibili nyo ay yung mga magugulang na. Isang sign na magulang na ang nabili nyong talbos ng kamote ay yung mga sanga nito o yung mga tangkay ay makakapal na at matitigas. Mas maganda kasi na magulang na yung bibili natin ng talbos ng kamote, sapagkat ang mga magugulang na talbos ng kamote ay mas malaki yung tsansa na mabuhay at the same time mas mabilis kasi mag-ugat yung mga magugulang na talbos ng kamote. At ayan, sa mga hindi pamilyar kung ano ang talbos ng halaman, ito ang talbos ng halaman. Ayan, yan talaga ang literal na talbos ng kamote. Dahil sa probinsya o kahit saan na yung mga tao may tanim ng talbos ng kamote, ay ito talaga ang kinukuha yung dulo. Ayan, puputulin yan, then yan yung lulutuin para kainin. Dito naman sa kaso na to, sinama yung tangkay, which is maganda naman kasi pwedeng itanim ng mga mamimili para mapakinabangan ulit. At ayan, kaya sana alam nyo na ngayon kung ano yung talbos ng halaman. Yan, yung dulo kung saan yan yung humahaba at nagpapatuloy para mas dumami yung dahon nung halaman. So, ayun, tama na siguro yung pagpapaliwanag ko. Let's go to the video na. Magtanim na tayo. Let's go to the video. So guys, ayan yung pritong isda na kapartner nung talbos ng kamote na pinakita ko sa inyo kanina. So, ayan. So, tatanggalan ko muna ng dahon yung mga talbos ng kamote para tatanim na natin mamaya. So, ayun na nga guys, ito na. Natanggal ko na yung mga dahon ng talbos ng kamote kasi andun niluluto ko na at para i-partner mamaya dun sa ulam namin pritong isda. So ayan, ngayon dapat ganito yung magiging itsura nung mga tangkay ng talbos ng kamote. Kailangan ganyan kasi yan yung proper way of removing the leaves. So ayan, so binabad ko muna siya dito sa tubig para hindi siya matuyo. So ayan, umpisahan na natin.